Ngayon subukan natin to egg coffee na hindi ko ma-pronounce sa pangalan ng lugar. Ayun na, parang tinik-link. So, madali lang sa atin yan. Ano ba yan? Okay. Alas, yung tempo, sumasakit ilong ko. So, may good ko to kaya. Oh my God, nakasakangin yan. 300 steps. Panalo na ako sa anong laro yun? Yung kinukuha yung flag. Tatayo ka lang dito mga 5 seconds. So, magpasalamat sa inyo lahat dahil sa inyo. Nakakagastos na ako na 1 million. Sa horror game. Let's go. Ito yung place namin. Haunted house. Dahil siguro namatay dyan. Perfect! Kumusta yung mga cancer? Dito ngayon tayo sa Vietnam para subukan na iba't ibang mga kape. Kaya natingin tayo ng mga figure kung meron. So napansin ko lang, yung mga tao dito, may isa lang upo culture na basta lagyan mo upuan dyan, pwede pagkain na, pwede sa cafe na, pwede pag-inuman. Parang nakatalungko lang sila. Tapos kanya-kanya na kayo dito. So ingat daw dito pumawid kasi talagang dumidikit yung mga kotse dito, tsaka mga motor. Parang Pilipinas lang. So kailangan mo i-check. Na-i-check pag tatawid ka. Lalakad kami ng 10 minutes. Punta kami sa kapehan. Kaya nandun daw dito mga nangahablot. Pero sanay tayo dyan, boy. Pilipinas tayo galing. Mahigpit pa hawak ko dito sa DJM kaysa sa buhay ko. Kato ko itong mga random na Matterums characters. Yes, sir. Sir. Yeah. Hi, sir. With the wind. Para siyang Binondo. Malawak na Binondo. Laki ng kalsada nila. Titingnan ko nga rin pati likod kasi may mga motor na pabalik eh. Kaya na, wala nang para sa tao dito sa sidewalk. Kung naman tatapakan, dadaanan natin oh. Tapos lahat ng sidewalk, puro mga motor na nakapark. Nice. Dapat daanan to ng MMDA. Clearing operation. Gusto ko mag-ganon, no? Siya, yung ganyan. Human horse. Ganun yung ang poetic ko. Flower. Pag nag-zoom in ka, merong halaman. Grabe talaga pag nagta-travel, dami ko nalalaman ng bagong life skills, bagong musings. Sinasabi nun na sa basura, sa mga pinaglumaan, meron kang makukuhang buhay. Nakaroon ka ng purpose sa buhay. Yan yung ibig sabihin talaga. Hello. Yan ang purpose sa buhay. Eh. Gusto ng pagkain. Hello. Ikaw ba yung may-ari na itong store? Ito yung mga weeb to. Weeb cat. Weeb cat. Ano siya? Mabait siya. Ma'am, magkano po dito? Hello, magkano? Hello, magkano po? Rig ba tayo? Hindi. Pikachu nagkabeke eh. Yung tanong siya ng tanong, gaano ba kahaba? Long nga. Kulit mo ah. Tingnan mo, sampal ko sa'yo to eh. Gusto ko talaga sumakay sa ganito. Siya, slave labor. Gusto ko na yung bubuhatin lang ako. Parang in-game. Hindi tayo dyan. Ating kopiluwak. Yan yung niluluwa ng tinatae ng isang hayop. Natutunaw yung sa around nung seed. Kaya lang siya pwede nang mabrew pagkatapos nun. Kaya siya mahal. So, pinipili lang nila yung masarap para kainin. Yun yung itatae nila. Hello! Hello! Taba dyan gagi. Bochog. Hello! Ay, niya ako tignan. Ako ganun kataba. Siya yung picture na to. Lock Coffee and Tea. Bochog. Ako siya wakit. Ano name niya? Siya ba si Lock? Lock? Lock here, Lock. Siya tayo ulo. Naka tayo. Nipis ng sagdan. Nasa labas ako. Wow! Ay, buklat no? Egg coffee. Ngayon subukan natin to egg coffee na hindi ko ma-pronounce sa pangalan ng lugar. Alam niyo ba kung saan nagsimula ang egg coffee? Bago natin tikman. Noong 1940s. At naka-invento ng si Nguyen Van Giang. Kasi noong 1940s, yung French colonial period, mayroong scarcity ng milk. So, naka-invento siya ng alternative at yun yung egg yolk. Nagtatrabaho pa siya sa Sofitel noon, Metropol. Invento yun. Tikman na. So, haluin muna ang creamy niya. Meron siyang mainit na tubig kasi malamig dito eh. Grabe. Ang lapot. Parang utak mo pag masyado samat. Ang sarap. So, yung egg yolk lang siya. Mas gusto ko siya mas mainit daw. Grabe, ang niya, ang unique. Di mo ito matitikman sa ibang Di ba gano'ng kalapot? Sipon pero kape.
Grabe, nakaka-addict. Kung mahilig ka sa itlog, magugustuhan mo to. Mas gusto ko siya mas mainit pa. Para siyang tunaw na, na leche plan, gano'n. Aba, hinahalo ko ta. Kala ko, mababalance out niya yung kape. Pero dahil siyempre, thick yung egg yolk, nasa taas lang siya palagi. Tapos yung kape nasa ilalim na liquid. So pag diniretso mo siyang inom, mayroong parang hit ng matapang na kape agad. Pala yun, kaya pala kahit anong gawin mong halo, hindi siya magiging halong-halo, hindi siya magiging homogeneous. Wow, yung lasa na sa chocolate sa dulo. Galing. Bigyan ko to ng 9 kasi sobrang hindi mo siya makikita. Oo nga, promise 9. Pwede mong gawing scrambled egg pag ayaw mo na. 9/10. Mga pinuntahan namin itong St. Joseph Church. Ang laki. Parang mga medieval times. Ang Big Ben. Oh, laki. Oh, malaw. Laki lods. Kong. Dito, Kong. May business ka pala dito. Kapag ka na nag-upload. Bato, yecho, na hangtan. Anong tawag sa kakainin natin? Inabutan lang kami nung umupo kami dito. Alam ba natin kung ano ito mga kinakain? Hindi. Ilang beses ba hinugasan ito? Babad mo na lang sa sabaw. Para maka- Nakapasok naman. Sarap. Parang breading na pinrito. Tinapay nga. 5 tinapay. Magkano isa nito siya? 41 pesos. 41 pesos lahat. Wow. Kaya pala wala kang choice eh. Kasi masarap naman eh. Tapayat ka dito, puro gulay. Kasi nung spicy lagyan natin. Para bagising tayo. May asin, parang sinigang. Ahang pala niyan. Sobra. Ahang pala. Okay lang. Kailangan pa ba ng asin? Kapag nga eh. Pabatuyet. Alam mo na yung pangalan nung kinainan pero hindi pa yung kinakain natin. Oo. Hindi ko na kung masarap talaga o dahil mainit ay dahil malamig. Ang sarap talaga. Kala mo matigas pero malambot siya. Sabi mo ng texture ito na crispy. Trouble tag. Noodle malambot. Lahat malambot. Malasa, hindi matabang. Kala ko yung mga lang. Yung mga parang chip lang na masarap. Yung mga nakapalibot dito ng mga aircakes. Tinitignan kami. Chop ng mga chop ng bread. Isa lang binigay sa atin. Isang gano'n na. So yung fix na yun na yung 14 pesos, sabi? 25 pesos. Ano yung 40? 40. Hindi ko alam magkano. Baka mas mura na onte yun. Lagyan mo lang ng sugar, pwede na. Partida, na yan, malamig na. Hindi siya bagong prito, pero crisp pa. Gulat ka, nagbabagay ito sa ganitong noodle. Tinapay, noodle. Yan, lambot Malambot yung loob. Yan, lambot yung loob. Isip-sip niya yung mismo sabaw. Nangangampanya din. Telepon ako din Lagusan sila dito, Narandong lagusan. Ito nilalagay yung mga bangkay ng mga makukulit Dito kinuha yung mga pagkain na binili namin. So, nung pumasok kami doon, hindi namin alam magkano. Basta pinupo lang kami tulad nila, nakaupo lang. Tapos, yung price niya, around 200 pesos daw isa. So, malalaman natin pag binayaran na namin kung magkano nga yung kinain namin. Hinabot kami ng 450,000. So, mga 500 pesos. So, tiga 100 pesos kami. So, tiga 88,000 tayo ulit bibigay namin. Ano yung sasabi ko na ito mataas pa Yung inupuan namin kanina, talagang matatay ka na rin sa baba Sa baba nung, parang ganito, yung ganyan. Yung parang sa mga director. Ito yung kanilang river, sa Burnham Park nila. Yung walang amoy alimuong. Pero kulay green, mas malamig din. Hoi Kiam Lake. Lake siya, hindi siya river. O di lake na siya, para sa'yo. Sumok tayo ngayon ng legit na banh mi dito. Banh mi Foco. Tayo natin. May itlog, may pate, may beef. 100 pesos. Equivalent. Magkano siya? 50K. Pero 100 pesos lang siya in peso. Pate, gulay, yun, lapag mo. One soy ata. May sauce. Boom. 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 Rice. Egg. Burger kami ng banh mi. Pate, egg, gulay.
na naka-rubber band pa. Oh. Oh. Hindi kasha gag. Hindi ganun yung kinsay. Hindi malalasaan. Medyo matabang. Huwag malagyan ng sauce. Pero fresh siya. Hindi oily. Dahil hindi oily, hindi rin malasa masyado. Hindi ako ito ng mga 7. Ang sarap ng bread. Ang gano'n ka-crispy yung bread dun sa kinain natin kanina. Yun din siya. Dito na naman kami sa isang paupo na ganito. Ka-level ng mesa yung tuhod mo. Dito kami sa Ding Dim Sum. Bilhin namin yung char siu, itong wonton, tsaka itong pho phin. Shrimp rolls, pork, and dry frying tofu. Dito yung baso lang sa tabi mo. Ayun, abot na abot mo na agad. Sumbatuan lang. Nakatabi kayong ganyan. Ito pala sa side, kukunin ang chopstick. Buka natin muna yung char siu. Nagaling muna natin yung balat. Miss na miss mo na siya. Nalaglag char siu. Ang sarap, nainit. Sobrang dikit-dikit na niya. Hindi mo na alam saan nagsisimula yung sauce, saan nagsisimula yung natatapos yung karne. Saka panood na natin ng okay. May ako na i-rate pag nakain ko na iba. Nakagutom lang ako. Ito yung shrimp rolls. Paso na naman tayo. Sabay-sabay kasi niluto. May spicy. Wow. Yan siyang texture. Yan siyang pork, tsaka parang tofu. Sarap, tapos matamis yung labas. Kala na hang. Tingin ang hang natin. May toyo to do. Yeah. Kaya pa ikaw yan Ay, sorry. Ito yung spice. Ito yung crispy. Pumili kami ng crispy. Isa, para may pambalanse. Dinip sa mayo, sweet mayo. Nice. Sarap. Ang dami naman pala. Wow. Nanalo to. Tama yung ginawa mo. Pero feeling ko, spicy ako sa mayonnaise. Kasi parang ano siya ito, parang siomay pa gano'n. Lagyan pa natin ng mayonnaise. Lagyan natin ng sili. Hindi ko masyadong trip to. Nakalata na ako. Okay, score ko na siya. Yung char siu, ito 7.5. 7.5 din itong shrimp roll. Naalat kasi, parang kailangan mo ng kasabay. Yung pinakabalansi dito, ito yung wonton, yung 8. Sali ng tatlo. Okay? Namin pupuntahan ngayon ng V Hanoi dahil puro mga kinakain namin yung mga nasa labas, wala namang masama doon. So namin matry mag-resto naman. Resto quality rin. At syempre, parang nasa loob naman kami. Usually dito kami sa tabi, yung ganito. Yung yan, may mga upuan. Dito yun, puro mga motor yung nasa sidewalk. Yun yung gusto namin matry. So tara na, let's go! Sorry? Are you the vlogger or YouTuber? YouTuber. Yes. What's your name of your channel? Paulul. Do you watch YouTube always? Yeah, I provide you. Okay, thank you. Hindi ko masabi sa kanya nung kinasabi niya na kung YouTuber o vlogger ka na baka puro ka nood, hindi ka nag-work. Kaso baka iba yung humor niya na. So ma-offend siya doon sa pangloloko na yun. So hindi ka na sinabi. Curious eh. Ito pa rin maganda pag sa, atal mo yun, mas may pake sila sa'yo. Kasi dun sa labas, parang, you want this, lagay mo lang dun. Yung mga pagkain. Ito, balik ka ulit sa service. Grabe talaga, pag sikat ka, pag kilala ka nila. Binigyan kami ng balcony seat dito sa labas. Pang-b-roll lang sana eh. Aero na tayo sa labas. Yay! Mango smoothie dahil napaso ang dila ko kanina. Hayop. So, haluin natin. Haluin. Stick na natin. Sarap. Mangga. Panis. At na may chocolate. Merong bulbul itong ano. So, power up siya yun, no? Ayun, no? Kaming bulbul. Focus ka doon, yun, no? Tayo yung shredded part ng para man nilagay sa ibabaw, no? Okay, tirahin na natin itong mga appetizer, boys.
spring roll, sausaw. Okay, medyo napadami. Malang, stigin. Labig. Ang light niya. Kapal yung ano. Kapal yung ano. Kala ko masisira siya sa bibig mo. Sanay kasi na yung spring roll sa Pinas, unang kagat, wasak agad. Sana all. Dala mo yung spring roll pa yun. Ako, Balahuda. Dahil, Pinsan ni Balahuda. Yung nakain ng spring roll na ganito ka tigas, parang nakataras siya. Nakabanggag. Hindi matigas na, pero parang yung sabi slow. firm na firm siya. Hindi siya parang cheap 8/10 sa akin. Para sa isang spring roll mataas. Wait lang, may nakita akong kalbo. Kalbo check. Kalbo. At dahil pang bata ito ininom natin, ito naman tayo sa pang matanda. Natapon ni Shara to, just para lang alam nyo. Very good, hindi pa niya titikman. Ito yung basil naman na cocktail. Uy, tapang. Sarap, pero Masarap yan. aftertaste niya. Saka di ba siya pwedeng inumin ng dire-diretso? Ito yung bancha na hinahanap namin kanina pa. So ano siya, parang dry noodle. Paano natin? Ito parang crab ano? Parang crab. Tapos lalagyan mo na itong noodle. Mainit pa siya. May yung steam. Lagay mo dyan. Kuha ka ng onti nung ano, karne. Paputol na dito. Yan yung chef. Thank you, chef. Yan. Epal ka, chef. Ayop ka, chef. Lagyan natin dyan. Tapos ang kulang na ay gulay. Gulay. Pang refreshing. Yan. Lagyan natin siya dito sa sausaw. Mainit yung sausawan. Hindi ko lang kung ano siya eh. Pero malalaman natin. Di ba? Oh my God. Grabe yung ano, yung balance ng Oo, flavor. iba-iba. May texture, Hindi. may sweetness, may sourness. Yung acidity, may umami nung kung ano man tong parang crab na pinrito. Parang seafood eh. Yung oiliness at yung meatiness nung yung meat, yung noodle, saka yung crispy na texture, yung buffalo steak. Super healthy daw. Wala healthy pag kinain ko 3 beses. Ano, binake na matagal. Yung pwede mong ganunin. Sarap yan. With coke. Kumukha ito yung malambot na part. Hindi tayo tinanong kung well done o ano eh. No? May sarili siyang gusto eh. Baka tayo nito. Ito yung masarap eh. Yung natatanggal lang. Konting veggie na merong parang ube. Ito nyo ba to? Pang purple. Purple na bagay. Wait lang, mainit pa mapasok. Ang lambot. Parang siyang burger steak. Ang sobrang lambot niya. Parang dinurog siya, tapos pinagsama-sama na naman. Dahil doon, mas mellow siya. Pero hindi ka mauumay dahil doon. Ano siya, mapeppery siya. 8/10. Meron siyang texture sa... Sa texture siya lumalaban. Sa lasa, syempre hindi mo matatake yung mga A5, mga ganong Wagyu. Pero sa texture siya buwabawi. Tama lang pala itong combi na to kasi light tapos pinaka-balance so far. Pala, naisip yung mga ito combination yun. Will work. Amazing. So good. Ang galing na itong kanilang sauce parang ano yun, no? Perfect na perfect, oo. Sobrang light ng mga pagkain nila. Parang Korean, pero hindi spicy. Hindi sila umasa sa spicy para sumarap. Even sa kanilang pinaka-meaty, light pa rin sila mag-dressing. Talagang ano nila, dun sila sanay. Babalik-balik ako siya. Parang siya may pagka-medicinal in a way. Very mindful sila sa ingredients nila. Yeah, pinag-isipan, no? Parang may nakasalalay. Parang hindi pwedeng masyadong ano, ganito, ganyan. Parang ano siya, no, medium well. Mga pagkain ng Vietnam parang hindi ka magsasawa kainin. Hindi sila sobrang babawiin nila masyado sa alat. Pero dahil doon nakakain mo ng matagal. Hindi parang stranding meat lang. Hindi ko ma-explain eh. Parang burger steak. Oh, pero hindi siya, hindi naman siya pinulverize eh. Hindi naman siya grind, tapos binuo eh. Oo, wala siyang ano eh. Wala nga siyang fiber na eh. Sa lambot, buffalo meat. Kunin ko na lahat ng garlic. Dudurugin ko. Pag tatanggal ng tagyawat eh. Ano eh, satisfying. Ano ba natatanggal mo siya ng buo? Top talaga ng sauce. Masuka. Ang grabe. Sweet, acidic. Maalat. Mukha siyang lumot at tumigas yung creme brulee nila. Oh. What the... parang sipon. Ano ba yan? Masarap ba yan? Sino nag-isip nito bumili? Hindi na tayo umuwi. Hindi lang, Yo! Ano nangyari yun? May asim tapos may tamis sa dulo? Hindi nagagawa mo ba ako? Hindi gago. Baka okay ka lang para sa vlog. Hindi gago, hindi.
Gagi. Patikim naman. Ikaw na. Sino ba umorder kasi nito? Ba't hindi na kami umuwi? Yung sweet is okay yung bulay. Okay, yung sweet. Tapos merong asim sa dulo. Tapos may tamis din. Parang pinatakan sa dulo lang para hindi siya masunog, no? Yung lemon. Bagong sarap. Hindi mo kailangan pigain yung lemon eh. Galing, no? Tapos may balance sa warm lang yung mismong... slow cook egg pala yan. Para hindi mabuo ng itlog. Ay, halo ng halo. Sarap. Ang sarap. Pegi naman, dinadaan mo sa vlog eh. Sorry. Wala, hindi mo ba alam, vlogger ako. Buti na lang, hindi natin inuwi yan. Sarap pala yan dito. Yung hype na lumot na yan, putain. Purists. Hindi ko siya ng 9/10. Rice nga pala siya. So, ginamit nila half, basta hindi pure egg na usual sa mga creme brulee. Meron ding ginamit na rice para maglapot. So, maging parang gelatinous. So, ito. Ayan. Parang may siya, bumaba yung flavor sa kanya. Pero design lang talaga siya. Gusto ko magpasalamat sa inyo lahat dahil sa inyo. Nakakagastos na ako na 1 milyon pag nagde-date kami sa labas at kumakain sa labas. Yan talaga nagagawa ng hard work at tiwala sa sarili at pagmamahal sa kapwa. At pag binabalik mo ang iyong pagmamahal na binibigay sa'yo at di ka tumatapak ng tao, hindi ka na nagpapahinga, pupuyat ka lang, mag-grind ka lang, kalimutan mo na yung mga above, kalimutan mo yung pamilya mo, yan ang mangyayari. Makakagastos ka na ng 1 milyon at dahil ka nag-iingat at nire-respeto mo ang isa't isa, yan, 1 million na Vietnamese dong. Stop the cap. Dito na kami sa kilalang tren na yung sobrang lapit sa'yo. Makikita natin yung tren. Salot kami dito nung mayroong mga mesa para parang sine. Kaya na... Bago mo namatay dyan. Kaya may kamay. All we had to do was follow the damn train, CJ. Lapit. Ayun. Mahawak ka. Mahaba pala ito eh. Posibleng wala pong tanamaan eh. Okay. Dahil dumaan na yung tren, pwede na tayo dumaan dito. Mga 40 minutes pa yung susunod. Ito yung rail. Yan yung rail. Yung ito pala dati pala 2019. Ayaw to ng government nila kasi hindi safe. Kaya pala wala masyadong gwardiya. Feeling ko yung naglayo sa amin dun. Yung parang nagme-maintain lang nung mismong tren. Pero hindi yung mga locals. Sila nag-push maging thing to. Kasi hindi safety. Kasi ang lapit lang. Kita nyo naman yung video kanina, diba? Para pwede mo nang hawakan yung trend. So sila lang nag-push at nag-i-market na o gawin yung thing to. Para sa Shokugeki na ba't masisira na yung community namin. Wala nang kumakain. So, sila nag-push ito. Yung kakapost. Naging thing na pinupuntahan na nga. Gumana nga. Galing. Hindi siya talaga parang supported agad ng gobyerno nila kasi yung safety. Mango shake coffee. Ano naman naisip nila? So, okay. Pwede. Sarap siya. Kala ko sobrang tamis ng mangga. Hindi pala. Parang may pa rin ng kape. Mas mahal yung kape. Mas mellow siya. So, pwede na siya para sa lugar. Mga siguro, 7/10. Ang nagbuhat doon yung uniqueness niya. Yung pagka-unique nung mangga. Sabi natin itong ibang chicken noodle soup. Ibang noodles siya. Ang sarap yung nauna natin na upuan. Nasa dito. Pero pwede na since ito yung pinunta mo dito. 7/10. Gusto ko na may naglilinis na sapatos dito. Nasa habang kumakain ka. Na lahat ng pwede nilang pagkakitanan. So, tama naman kasi lalakaran ka dito. So madudumihan ka. So, tinanong niya yung katabi namin. Gusto mo bang palinis? Iniisip siya. Tapos may dala pa siyang tsinelas. So mga panlinis. Tinanggalan niya yung sapatos niya. So nakaupo lang siya sa gitna. Para pagdadaan yung tren. Di wala na yung sapatos, wala pa siya. Tapos na isang aesthetic na cafe dito sa loob. Ang laki pa pala nito. Isang cafe lang ito. Ito yung loob mismo. Ano ito? May isa pang pinto. Wow! Okay. Ana mo yan ngayon. So labas sila lahat. Itingin sila, siyempre. Akala nila sikat na nandito. Napansin ko din, nag-vlog ako, umiiwas sila. Parang very private. Ganun. Kaya na nga lang, nag-vlog ko yung video nung yung kape. Video? Yes.
No? Okay. Akala niya siguro, binibidyo ko siya. Pero binibidyo ko yung pagkain eh. Pero okay lang, respetuhin na lang natin. Na masama sa respeto. Kasi sa atin, di ba, pag nasa vlog, hello, ay, vlogger na din ako. Doon siya sa tabi mo. Daming gano'n. Di ba? Yung kay iShow Speed. Pansin ko lang. Ibang-iba sila dito. Mas chill sila. Kasi baka kasi dahil sa probinsya kami. Saan ba? Diba? Pwede pa tumayo. Pala. May wifi. May sarili siyang wifi. May mga buttons. Pinipindot. Uy, burong. So dito kumuha kami ng parang luxury service na dadaling kami sa Sapa kasi narinig namin at nakita sa mga reviews na yung mga bus driver papunta sa lugar na yun ay mga buwis buhay. Gusto ko pumunta dun sa lugar, hindi pumunta sa langit. Sayang pa kung nag-aeroplano kami papuntang langit, diba? So, yan, nagkaroon may ride dyan, merong massage chair. Ano siya, pang relax din siya. Siyempre, nagnalalakad kami around the place. So, habang nagre-relax ka, hindi ka parang banat na agad yung buto mo bago ka pa dumating sa lugar. Para handa ka na ulit maglakad ulit. So, parang refreshing na din siya. May massage chair, pwede mo i-adjust yung mga upuan, komportable naman yung ride, tsaka yung kausap din namin na driver, marami din mga sinasabi sa amin about sa place, so okay siya. Kalaban ng Baguio. Hanap ng kakainan. Tubas kami para kumain. Ako hindi safe. Pero, ang daming batang mga naglalakad dyan sa labas lang. Alas 10. Sa parang Baguio. Pero mas feeling ko mas hindi safe dito yung mga mga truck ang bibilis. Ang mga bus. Ang dami, bukas buhay na buhay. Packet dito, parang Baguio madilim. Kasi ito, pagpasok ito, parang nasa Las Vegas. Hindi malabo yung camera ko. Talagang ganito yung visibility dito. Halo-halong usok, humidity. Mas malabo pa kausap dito yung jowa mo o yung ka-MU mo. Hindi madumi yung yung camera ko, promise. Kaya lang talaga, kahit nang pupunta kami dito, isipin mo lang parang mga snake roads. Parang mamamatay kami. Okay naman, dumating naman kami, kakain na kami. Yung sinerch mo PNG, pero lumabas JPEG pa din. Ano? Sila Chinese sa Chinese. Picky rice. Tag na. Sana masarap ulam nila. Ito. Egg chocolate coffee. Alas juice. Cute naman nila. Ito dapat yung warm na water natin dun sa sa una. Dami daming tubig. Buka natin egg coffee. Okay. Fluffy din. May kape pa ba? Wala naman kape. Walang kape yan. Wala ba? Chocolate some. Ano lasa? Sarap. Dessert pala to. Hindi pala coffee. Sarap. Ganda talaga ito egg na style nila no? Hindi mo matatali yung ganong thickness 8/10. Bagay pa kasi malamig ngayon. Okay, level 2. Okay, mas lalabo pa pala kausap. Sa horror game. Let's go. Ito yung place namin. Haunted house. Walang tulugan. Sure. The food's like it. Dito kami, 2:10. Pasok tayo. Ano tayong magnanakaw ng Ito yung kwarto at night. Calzada view. Pwede pala buksan yung balcony. Balcony. Is marble. Grabe na pala ang globe. Ano mo naman. Yung Gcash na toilet. Gross. Pinlash mo pati load mo mawawala. On the way sa Fancy Pan, kain muna. Magkasing lamig na halos ito ang Taiwan, pero tingnan natin paglabas natin. Tingnan natin yung paligid. Ang umaga, okay. Lamig! Malamig dito kaysa dun sa mga lugar. Hindi ako makapag-isip sa lamig. Nasaan nga ba kami? Fancy Pan. May para akyatan dun, Ito nyo. Okay, humarang. Mas probinsya ito kasi 7 hours yung namin, ride namin So malamig dito kaysa dun sa Hanoi. Nag-fog. Kala may tayo. Ay, no. Di ba nakita nyo kanina? Parang wala lang. Grabe yung mist. Mist ba ito? Usok. Titan na nag-spawn. Nakakatakot ka. Hindi ako sanay. Galing. Parang cloud ata ito Okay, hanggang umabot na dito. Ayan na, nasa likod ko na. Ayan na, sabi ko na. Uy, pinito rin tayo. Hindi
dito na taas. Dito yung cable magsa-start. Bibili ka ng ticket para makababa. So, dire-diretso na kami. Kasi may ticket na kami. Kabay. Parang bagay. Hey, yan. Pababa na kami. Parang pala, ti. Sa ibabaw ng ng bundok. Ito yung ulap na lumalapit sa tabi mo. Malapit. Yep, parang bagyo na nga. Meron pa mga scenery dapat dyan kaso natakpan na nung mismong mist. May village dyan, village. Village yan. Ikaw naman, Ganda. Woo! Ito kami ngayon sa village. Siguro yung cultural nila, heritage. Dito kami pupunta. Yan, sa cable car, dito daan. Mga dance, interpretative dance sila. Parang Korean din ko isipin. Tayo sa mas maganda pwesto. Po tayo. Ay, okay na ba tala? Kala ko dancer. Turista pa kayo na video ako. Okay, may sing and dance na. Okay, feeling ko hindi lang interpretative dancer. Kasi may kumakanta na eh. Wala naman sir. Wala na. Baka yung na to pang manturista na sa kanta na to. Ayun na, parang tinikling. Galing. Kaya tayo sumali dyan. Madali lang sa atin yan. Ano ba yan? Okay. Alis! Alis! Okay na. Easy. First try. Kakaiba na sa inyo yan. Nakang biyernes lang namin yan. Pasok na. Mahaba pa ba? Ito pala feeling maging tayo. Tayo sa intestine. Ganon kami. Okay, day 5. Ito na kami sa dulo ng pila, hayop. Wakas. Ito na kami, Ayan. May hagdan ba? Makita. May hagdan mo. Ingat sa hagdan. May babaan pa. Stairs. Pababa pa ulit. Kami umakyat para lang bumaba ulit. Nasa pangatlong pila na kami. Siguro naman makakapakay na kami dito. Actually, baka mga pinapag-CR. Bawal pagkain daw. Parating na sa Gohang Main Station. Yan, tumataas. Yeah, boy. Okay ka parang. Para siya sa cable car na Hong Kong pero ito mas malaki. Kaya mas steady siya. Marami kaming tao dito. Feel mo yung pressure na iba. Ayoko dito. Doon sa mga parang gate na bubukas. Kasi minsan itong sa taas na to, bubukas yan. Nag-iiba yung air pressure. Pag dumadaan sa mga ganyan, yung parang bakal, mga ganun parang roller coaster. Wala kami. Sa tuktok na. Lamig dito. Mas basa. Dito kami ngayon sa food court nila. Nahanap namin yung packet ng fancy pan. Kung siya ang lamig. Yan yung aakatin. Makamatay na tayo. Salamat sa lahat. Ano ito mabitawan? Lamig parang galing sa ref. Hayop. Ayun na. Ito yung temple. Ayun yung tempo, sumasakit ilong ko. Oh my God, ko to kaya. Sobrang humid. Ayun na. Nandiyan pa ba ako? Ayun na. Hindi kaya. Ito yung akyatin namin. Puntang heaven na to sa sobrang lamig. To sa lakas ng hangin. Hindi nga siya ganun kalamig pero yung hangin talaga. Kakalaplos. Ito kami. Ayun, 100 steps. Oo nga, matarik yung steps. Okay, dito tayo sa kabila. Ayun na, sana magbasira yung DJ ko. Oh my God, nakasakangin po siya. Yan, so yung 100 steps. Nakikita mo lang naman yung temple kanina, yun na yun eh. Hindi na kayo pupunta dyan, hindi worth. Pag malakas yung hangin, nakatakot. Okay, never mind, tinuloy namin. Minsan na lang eh. Tinuloy namin kasi andito na eh. Kita mo yan, diba? Parang Shaolin, parang temple. May isa pa dito. Doon kami sasakay. Yan, hindi nyo pa nakikita. Kaya nyo lang mawala yung mist. Itong Gaoyuan Station. Pwede pumasok? Sige, pasok tayo. Tahimik lang tayo. Okay, dito ba? Ayan. Umiusok ang bibig ko. Dragon ka ba? Tingin lang. Kasi napitin mo offerings. Pero mga offerings sila, ganda naman. Yung sort of may inner fan. Kaya pwede magpaka-YouTuber, energy doon, chill lang.
Lagi niyo makikita yung mukha ko kasi hindi ko mapindot yung pang swift, yung pang flip ng DJS. Sa hard clubs ako. Ito yung hindi na namin nakatin. Fry kami dun. Sa tram. Pasado kami sa MRT. Di. So yung git-gitan. Dito tayo. Dito kami. Pupunta kami dyan. Take. Bye-bye! Bye-bye. Yon! Operator. Ayan. The DJ. Oh my God. Okay. DJ on the track. Tarik. Ano naman? Tarik na naman. Mga steps. Ito niyan. Kapal yan. Lagpas isang dangkal yan. Di ata to up to architectural standard. Hindi na kayo. Lakpa ko na eh. Pasok ko na yung bibig ko. Hinga mo na. Dito tayo sa cafe. Ganda ng buko nung parang di ako stress kanina. Diyan, dito. Nag-vlog lang ako kasi magabi. Gusto ko yung buko ngayon. Pero wala naman talaga nangyayari. Downtime tayo na. Ito naman, sobrang mamatay-matay ako din sa track here. Ang lamig dyan. At inikot ko dyan yung flag. Alam mo, naglalaro ako ng Capture the Flag sa Team Fortress. So, Panalo na ako sa ano. Anong laro yun? Yung kinukuha yung flag. Tatayo ka lang dito mga 5 seconds. Hindi ko na makaka-capture nito. Kumusta mga kaza? Salamat sa pagsama sa amin ngayon sa Vietnam. Mga iba-iba naming kakainan. Makikita nyo kung saan lugar. Kakain kami ng pho. Siyempre pinakilala sa Vietnam. Yung mga desserts nila. Parang siyang Baguio. Malamig pero mausok din. Kaya kailangan gumamit ng face mask paminsan-minsan. dito naman, sumakay kami ng motor around sa Vietnam kasama ng friend siya na si Peg. Meron kami pang mga pinuntahan na place doon na nirecommend mismo na isang Vietnamese. Tinulungan niya kaming i-translate yung mga sinasabi, mga hindi mo mahanap sa Google or sa maps or sa reviews kasi talaga sila mga taga ron yung nakakaalam. So gumawa kami ng insenso doon at yung history behind it, ano yung mga ginagawa doon. Abangan nyo din yan. Like yun agad yung video at syempre pindutin nyo na yung notification.